kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Kwatag's channel! For today's video, I'm gonna show you how to prepare a homemade, authentic Filipino budol fight. Are you excited? By the way, but before we start to prepare, I would like to thank the YouTube for giving me this plaque. Presented to you. Joke only. Joke only. That's ours! Hindi pa. That's ours! That's ours! Hindi pala sa akin, guys. Pero one day, I will have like this. Oh, that's why you have to subscribe, like. Okay, guys, ito na. Maghahanda na tayo para sa budol fight. Alam nyo, guys, gutom na kaming lahat. Ako din galing sa work. First thing you have to do, guys, is set up ang table. Kung meron kayong disposable na tablecloth or plastic, whatever, to protect sa table, sige, ilagay nyo na. And then after that, i-roll out and then tapon. And the next is yung mga dahon. Guys, dito sa amin, frozen lang talaga yung banana leaves. Diyan sa atin sa Pilipinas, alam ko marami dyan. Kuha lang dyan sa, sa likod ng bahay or sa kapitbahay. Hingi-hingi lang sa kapitbahay yan. So, ito na guys. Ito na yung dahon na nabili namin sa Asian store na frozen. So, yan. Yan nyo na lang. Ilagay nyo na lang. Yeah, because it's a Filipino budol fight. Para mag-represent din ang dahon-dahon. Ma, bakit dahon sa saging, hindi dahon sa mangga, dahon ng pinya, dahon ng niyog? Hindi, kasi yung dahon ng saging ay yun ang pinakamalapad na dahon. Kasi kung dahon ng mangga, ang liliit, aabutin ka ng siyam-siyam. Okay? So, ayan na. Ayaw sa gaon din na, padungan rata, budol. Unang isa na. Guys, ready na. Luto na ang lahat. Pero, yung actual demo ng mga niluluto kong pagkain, wag muna ngayon. Kasi, ang sa atin gagawin natin is just a preparation. Kung paano natin i-set up ang table for the homemade, authentic, Filipino budol fight. Depende sa inyo kung ano yung talagang gusto niyo yung setup, pero ito yung sa akin, sa amin, sa family. Una, of course, maglalagay tayo ng rice. Yung, pwede ding i-mold ninyo sa small bowl or ganyan lang, ukol-ukol. Mga ukol-ukol lang. Pero don't worry guys, ito lang makikita ninyo pero may naka-reserve doon na kaldero. So, guys, meron kaming mangga. So, it's either na dito sa side ng rice, ilalagay. Guys, ito lang yung style na ginawa ko for now na set up. Pero sa inyo, depende na sa inyo kung ano yung gustong set up ng budol fight ninyo. O guys, meron din kaming ang okra. Baw. O yan. Lalagay nyo na ang... Bukala na siya? Tuig naman, si process niyo, pinakuluan lang. Pinaano lang, steam lang to guys. Depende kasi sa style na gusto ninyong mangyari. Ang dami kasing mga pa-effect pag budol fight setup. So, yan, ito lang sa akin. Kahit kung gusto ninyong mag-imbento, so nasa inyo na. So, ayan. May assistant ako, guys. Ito, guys, crispy shrimp. Pero, for now, hindi muna ako magde-demo paano ito ginawa, okay? Next, may lumpia Shanghai ako dito, guys. Ito, guys, maglalagay ako ng additional na rice dito sa harap. And then, yung mga... Ilalagay ko na itong shrimp para, yan, maganda din yung presentation in front. Para habang kumakain, meron kang makikitang yan, mga ulam. Ang next na ulam natin, guys, ay pansit. Pansit. Hahatiin ko na lang ito sa dalawa. Kasi para naman, on this side, makakuha ng pansit. Okay. Ito, idadagdag ko na itong mangoes, guys. Kasi ang ganda ng kulay, tingnan, para maging din, colorful din yung natin, set up. Guys, meron tayong prito na salmon na isda. Okay? So, ilalagay natin ito dito sa harap.
Pinaka-crispy to guys. Ito, masarap. Ito talaga yung favorite namin every weekend. Ito na yung lulutuin namin na pritong salmon na isda. Ayan. Naku, ang dami. Maubos kaya to? Yeah, maubos kaya to namin. And the last but not the least, tananan, crispy pata! So, pero, ito guys, hindi ko muna sasabihin sa inyo kung paano ito niluluto ang crispy pata. Kasi, preparation lang talaga tayo guys. O, ayan. Gagawa ako ng ibang video na how to cook crispy pata. Okay? So, for now, preparation lang. Luto-luto lang. Pero, gusto ko talagang pasalamatan ang asawa ko kasi siya ang nagluto nito. Guys, hindi kumpleto ang Filipino Boodle Fight pag walang sausawan. Una, meron tayong toyo at suka na may sibuyas at kamatis. Of course, kasi meron tayong lumpia Shanghai, so meron tayong sweet and sour. And of course, pareho na rin on the other side, sweet and sour and toyo at suka. Oh, pareho sa other side para yung dito naman nakaupo, yan, hindi na magpapasa-pasa. Ang last guys ay ginamos! Tanana! Ano ba yun? Or bagoong. Yan, tingnan nyo, oh, nilagyan ko ng sili. Galing Pilipinas pa to guys. Oh, yan na guys, na-set up na. Una, meron tayong prito na salmon na isda. Diyan. And then, meron tayong pansit canton na chicken pansit canton. And then, meron tayong mangga. And then, meron din tayong sausawan dyan, sweet and sour. And, of course, crispy shrimp. Yan. At meron tayong okra. At saka baby bok choy na steam. Yung mga gulay natin guys, ini-steam ko lang. Para hindi na wala ng gisa-gisa kasi mostly sa mga inano niluluto natin, prepare, mostly mga fried at saka may gisa-gisa. Last but not the least, ang star ng show natin, ang crispy pata! Tadadaan! At saka, guys, wait. Wow, ang malutong talaga, guys. Oh, ito guys, tapos ko na lahat na set up, and then it seems na ready na ang Boodle Fight natin. So, ito yung style namin. Ito yung style, the way na i-set up ko yung Boodle Fight. Pero guys, alam ko, meron din kayong mga good ideas dyan how to set up your homemade, authentic Filipino Boodle Fight. So, nasa inyo na. Maging creative, maging innovative, whatever. Basta ito yung sa amin. Guys, may suggestion at tip ako sa inyo na kung as much as possible, mga dried ano lang yung preparation. Dried food. Dried food. Walang mga sabaw-sabaw, guys. Kasi guys, kung may sabaw, naku, babahan na yung ano mo, table. Babahan na yung Boodle Fight setup, okay? Guys, that's it for this video. Ready na, nakaset up na yung authentic, homemade, authentic Filipino Boodle Fight. At saka, doon, watch out na lang sa channel ni Yani and Fabio kasi doon kami mag-mukbang. Doon na namin ito titikman at kakainin, okay? Wait, meron pa palang isa. Almost na nakalimutan. Itong grilled fish na pampano. 'Di ba? Naalala nyo ang video ng pampano grilled fish? O ito, meron pa pala. Ilalagay ko na lang sa side guys kasi nakalimutan talaga. So guys, that's it for this video. And watch out doon sa channel ni Yani and Fabio kasi doon kami kakain. Doon na kami magmukbang. Don't forget to like, share, comment below, and subscribe so you won't miss any of my videos. Bye for now. God bless you all. Bye!